Kain po tayo mga kalambat. Ito lang po ang ulam natin ngayon. Hindi po kasi tayo nakapagpangisda ngayon. Malamig po kasi dito sa Japan. Pag ubog mo pa lang sa tubig, magkurog ng lagay nimo. Kaya ito lang ang ulam natin ngayon. Masarap po ito. Ginataang alingatong. Nakakain na ba kayo ng ganito mga kalambat? Ayan, ginataang alingatong. Og sinugbang hambubukag. Then tubig na sinagob sa atabay ni Nanay Kunsing. Daghang lumot. Ay pagkapin pito-pito. Tara, kain po tayo. Masarap po ito. Marami po nagsasabi na naga-TikTok daw po ako. Hindi po akin yun. Facebook lang po yung ginagamit ko na social media. Kain po tayo. Ganito lang ang buhay natin dito mga kalambat. Ang sarap po ng ginataang alingatong. Nakakain na po ba kayo ng ganito mga kalambat? Nagluto na rin po ako ng piniritong hambubukag. Pangtambal po sa hubak. Kain po tayo. Masarap po kalambat.